Kuya ba? Ay, may hagip ako. Oh! Parang may kamukha ka. Ha? May kamukha ka baga. Basta ka naman. Ako lang. Ha? Ako lang. Hindi ka na nagsasama mag-vlog? Hindi na? Susunod, masama ka ano? Oo. Tataw ka magbikon? Ha? Tataw ka magbikon? Ay! Hindi daw marunong magbibon. Di ka ba tatao? Di ka ba marunong? Ha? Tagalog? Bicol. Ayan, Bicol. Bicol ka? Anong ngaran mo nga? Oyang. Ano daw pangalan mo? Oyang. Oyang. Hindi ka na nasa mga vlog ano? Hindi ka na masama. Nasaan na ngayon sa Mumbai? Umuwi na? Tatambay? Tatanong niya kung mismo na sa Dubai. Ay, yung Amerika na. Nag-ano ka na? Nagre-relax ka? May tinda kang balot ngayon? Pag ano, potato. Dito? Potato. Birthday mo? Yo. Linggo. Sa linggo birthday mo? Oh, happy birthday. Happy birthday. Ganito itong pinano, bagas pas na. Bagas pas na. Oyang the chicks ko. Mismo na si Bayan ng happy birthday na lang ano? Anong handa mo? Ha? O, ano. O, balaw. Balaw? Potato. Ha? Lapit na, linggo na. Ilang taon ka na nun? 3 taon ka na? 3 taon? 24. 24 ka na? Hindi halata na. Sinong girlfriend mo ngayon? Sinong bata mo ngayon? Ha? Sinong bata mo ngayon? Bombay? Ay, Bombay. Forever talaga. wala. Wala kang handa? Si Bombay okay na, no? O, si Oya. Sige, salamat. Masayaw siya, masayaw. Ang paglingap nyo sa mga hirap, ang pagpapalyo ay inspirasyon sa lahat ng generasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adikain pinapangarap. Ang pag-ibig at Diyos nawa'y laging sumainyo. Ituloy mo lang, ikalinap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon
inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang atikain pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos nawa'y laging sumainyo. Ang pag-iingat ng Diyos nawa'y laging sumainyo. At yung kalingap ay laging karamay mo. Team Kalingap Dance. Team Kalingap Dance. Team Kalingap Dance, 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 dance. Team Kalingap Dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damiana'y napapainda. Kalingap Dance, dance. Kalingap Dance, dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab Matubang, Kalingap Jason, Papa Franz, Daddy Philip, Brother Paz, Engineer Adol, Kalingap Edo, Kalingap Berta, Super Makat Andoy, Kalingap Abdol, Kalingap Habong, Kalingap Jose. Yeah, yeah. Team Kalingap Dance, dance. Team Kalingap Dance, dance. Tuloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang atikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos nawa'y laging sumainyo. Pagpalain kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahapagin. Pati mga Kalingap supporters, OFW mga subscribers, huwag nang intindihin pa kontrabida at online bashers. Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapus-palad, saya at ligaya sa bawat puso ang nadarama. Kalingap, Kalingap,